Crush mo naman. Hindi ko alam bakit ka nagkakaganon. Sadyang nasasaktan kahit di rin naman kaya. Ang tuwas ko natumunugo at parang sumisigil ang dibdib ko sa tuwing nakikita ko ang katabi ka na. Kahit di naman tayong dalawa, kaya namin alam pinagsasalasan siya. Bakit nasira at bakit di na lang Sana okay ka lang. Kaya pa ba? Sige, di mo na gawa. Just keep on dancing. Dito na tayo sa gitna, ma. Ano bang ginagawa mo? Parang kumikawate. No more! Iwan ka ng asawa mo. Hihiyak ka rin sa iba. Sakit ka na tumalis ka. Iwan ka ng asawa mo. Hihiyak ka rin sana. Iniwan ka pa sa Lagi ka na lang tulala. Babad ang karibang buhay. Ay, ikaw naman, mami. Ang buhay ay ganyan talaga. Mami, hindi ka makumon talaga. Ang sakit talaga sa bansa. Iwan ka ng asawa mo. Hindi na balik ka na. Iniwan ka Masakit talaga sa first time. Iwan ka ng asawa mo. Ibinabalik ka na. Iniiwanan ka pa. Teka lang. Stop dance. Do you guys want more? Mas malakas. Gusto ko mas malakas. Do you guys want more? Nasakit ang katayanan ko. Nasakit ang katayanan ko. Nasakit ang katayanan ko. Nasakit ang katayanan ko. Yaman mo siya. Nasakit. Nasakit.
At dahil dyan, ayan, sumayaw sila. Ikaw talaga! Charis. Akala ko may nagbigay na eh. Ay, eto na nga. Gusto ko talaga yung energy nila doon. Ayan ang dahil sa kantang Selos at saka Ayun! Sa naman kantang Roy. pala. Nagbigay si Bossing Nail and Mom Ren Alcantara ng 1,000 pesos! Hey! Yes, maraming Napakataas salamat. ng energy nila doon. Tama, magpapatalo po ba dito? Ay, wala. Wala. Hep! Hooray! Ay, wala. Hep, hep! Hooray! Oh, Ay, mukhang isa lang yung nakainom ng Centrum. Kaya si Gingineer. Ah, si engineer pala. Oo. Okay, ayan. At syempre, baka naman meron silang request dito sa side. Oo, di pwedeng wala. Oo. Ano yun, si engineer? Present. Ayan. 5, 4. Ito feeling ko si engineer, ang ibibigay niya ay 2 truck ng lupa. Ganon. Graba, ganon. Pwede raw po, Creep by Radiohead. Creep. Ang creepy naman nun. Creep? Ano ba natin Creep yung lang, Ah, sige. Sinong friend? Anong pangalan ng friend mo na yan? Joven. May kilala kong Joven. Joven, kamusta ka na? Hindi yun. Alam po namin kung okay po sa amin yung creep na request ng friend mo si Joven. Huwag! By almost over you. Ay, ba yun? Kala ko yun. Meron bang nakakaalam dyan? Oh, halika na. Halika na, baby boy. Ayan, samahan natin. Come on, Bossing. Joven! Come on! Joven! Ayaw mo yan, Rema. Rema, sige, pilitin mo sila, Rema. Oh, halika na, kakanta ka. Grabe yung energy ni Rema, parang 10 yung Centrum na nilaklak niya. Halika na, kuya. Ah, parang ayaw niya isa pa. Joven support! Joven support! Joven support! Uy, Ang anong support support? yun, hindi yung support. Support, hindi support. Support, yes. Ikaw talaga yung isa lang sinasabi. Hoy, galing kaya ako ng set Ano? ng Peppa Pig. Ano yun? And the Maruparo, Mommy. Mommy Pig. Alright. Ayan. Grabe yung energy talaga nila dito. Siguro hindi ka sinalagay nyo sa cereal, Sting, no? Ah, eto, halika nga, ga. Ay. Bakit? Hi! Uy, ang dirty-dirty mo talaga. Ngayon ko lang to nakita, ha? Ilang oras na tayo dito? Ah? Ilang oras na tayo? Mga 3.5. Oh, eto itatanong ko. Baby, do you have your love? Are you single? Are you taken? Are you taken for granted? Can you take me? Hoy! Bakla ka? Ganon, bakla, diretsahan. Bilis mo naman, ga. Ito naman si engineer, parang kilig na kilig. Oo nga. Engineer, kamukha na si Harry Potter. Lapitan mo, ga. Lapitan Ngayon mo. ko lang to nakita. Uy, Sana kanina. nakabahan ako. Oh, eto ga, dito ka, dito Ay, ka. here, Hoy, ang sarap naman ng matcha ninyo. where's your name? Raul? Ang ganda ng boses. What? Wait lang! Naka-alarm kayo. Diba? Hi, Raul. I'm Alberto. Iba, Saya nyo, ah. iba talaga ang boses ng ano ng wait gwapo, lang. no? Hinawakan niya yung kamay mo. Oh, diba? Isa pa nga, baby. Come Isa on. pa hawakan mo. Oh my gosh! Shh! Oh my gosh, hinawakan niya. Good morning, Junjun. Nagising yung bata. Nagising. Diba? Kamukha ni si Harry Potter ng style. Do you have a wand? Wand? No. Or number 2? Oh, you don't have? Oh my gosh, I have one. Wait lang! Magpepe
Nagsingan ba kayo? Bakla, tingnan mo. Evictus Labiosa. Ganon, tanga. Wait lang. You ask him kung Ano? meron na siyang jowa, asawa, o kabit. Okay, are you... Oh my gosh, are you singer? Are you taken? Taken. Oh. Eh di mag-taken na lang tayo. Ay, nakakaloka naman. How many years old are you? Ay, ang pangit ang English mo, ayusin mo. Bakit? Number yung pinag-uusapan, tanga. Sige. Sige na nga. O, di ba? Engineer to mga to, maalam sa mga numbers. Kapag numbers, how many years old are you? Engineer, sige. Gulok. Oh. Grabe yung kilig ni How engineer. many years old are you? 22. Oh! Hoy! Wait, eto, tanong mo. Nandito ba yung jowa niya? Is your girlfriend here? No. Wala! May chance ka pa! Diba? Oh, Come on, Gaga, come on! Hey, Gaga! Ang sagwa! Aray, yung spray nasira. Ang sagwa, bakla. Tanong na natin kung may request si sir. Are you... The request mo? Nauman. Ang hirap mag-English dito. Oo, ayan. Tanong mo. Ano? Uy, tanong mo kung may request Ah, nga. ano yung favorite song mo, baby? Oh, yes, what do you request Yeah. the favorite song to you? Interlude. Ulul. Hoy! Hoy! Pahirapan ka. Ayusin mo. Kalma. Pinapahirapan mo ko. Kumatos tong left. Hi! Ay, okay na yan, nabuhayan. Oo nga, teka, Nabuhayan. ayusin ko. Oh, yan, ganyan. Okay, with your request song. Oh. Ilang kumat request ko kahit kadoy nyo, kanta di ati friend ko. Oh, syempre. Ay, eto, Bro, ikaw talaga. Sasamahan namin, syempre. Berwin Mayley, hili ka rito. Hoy! Berwin. Hindi siya si Berwin. Diba? Ayan, Sama palakpakan. natin yung hari ng sablay. Halika Hindi rito. ka na Berwin. Palakpakan po natin. Halika. Ladies and gentlemen, Berwin. Mayley! Oh, eto na. Yes. Yes! Naku! Ang pogi rin ito, hindi na rin masama. Diyos ko! Paborito ko pa rin din namang ulam sinigang. Hoy! Diba? What's your name? Joven po. Joben. Oh, Joben! Oh. Di ba? Oh. Itanong mo kaya, itanong mo si Joven kung may asawa, girlfriend, o Joben, crush. binata ka pa ba? Binata? Opo. Ah. Binata ka ba? Binata rin ako. In the kayo time. kalo. Oo. Tambay tayo minsan. Yosi, gano'n. Hoy! Ata na. Sige, Ah. pakantayin na natin si... Ikaw makakanta nitong creep? Or gusto mo ice creep doon? Hoy! Hoy! Kakanta muna siya. Malandi ka. Wow! Oh, grabe yung dalawang panganay mo, ah. Okay, ito na. Eto na. Is this, ito ba yung kakantayin mo? Pwede po. Pwede. Oy, pwede daw. Siya na yung kakanta. Ligtas tayo. Oh. Dalawa kayo. Ay, tatlo na kami. Ladies and gentlemen, palakpakan for Joven! Come on! Never naman tayong sumabay. Come on! You were here before. Oh, yeah. Couldn't look you in the eye. You're just like an angel. May tissue. Your skin makes me cry. Yan. You float like a feather in a beautiful world. Ah. I wish I was special.
You're so fucking special. Everybody! But I'm a creep. I'm a weirdo. What the hell am I doing here? I wanna have control. Soon you'll have one. I want a perfect body. I want a perfect soul. I want you to notice when I'm not around. You're so fucking special. I wish I was special, but I'm a creep. I'm a weirdo. What the hell am I doing here? I don't belong here. Whatever makes you happy, You're gonna make me happy. whatever you want. You're so fucking special. I wish I was special, but I'm a creep. I'm a weirdo. Oh, what the hell am I doing? Hilaan mo kasi. May wag baka maano. May rabies. I don't belong here. I Palakpakan for don't Jovel! belong here. Grabe naman si Jovel. Kailan na yung iWatch? Jovel, pwede bang humingi ng favor? Ano yun? Ano yung favor mo? Pakitapon naman to. Hoy! Ayan. Ay, Gusto marami- nyo bang makitang mag-kiss sila? Uy! Uy! Next year, abangan sa susunod na Mga kabanata. tanga, hindi na uso kiss, lap-lap na. Ay! Huwag kang ganyan. Oh, Ah, bawal, di ba? Oo. Inulit ko lang, di ba? oo, di ba? Ayan. Yes. Eto na, inunahan mo lang ako. Oh. Ayan, at syempre maraming salamat kay Joven. Palakpakan naman po natin. Thank you so much sa table na to for being such a good sport despite yung pambabalahura namin. Oo, palakpakan for everyone! Ang hindi po malakpak, sinusumpa ko, masusunugan ng kilay. Kasi mag-aaral ulit. Oh. Ayan, at meron pa ba tayo? Ayan, at meron pa tayong another guest singer. Ayan, from Guest Pangasinan. Pangasinan. Ay, may dalang po ba kayong bagoong? Ayan, Boss Ruel! Ayan, Ayan, palakpakan po natin asan na? everyone. Ayan, from Pangasinan po yan. Yes, palakpakan naman po natin. Ipakita po natin ang kagandahan ng loob ng mga Ilocano. Eto no. Ay, wala po talagang palakpakan. Isa nga pong masikapong palakpakan. Okay, eto na. I'm not crazy, I'm Wow. just a little Ruel. Sir, taga Pangasinan ka po. Ah, Ano po yung lengguwahe niyo sa Pangasinan? Panggalatok. Panggalatok. Ay, okay, sige. Naniwala. Ha? Oo daw, Panggalatok. Tama? Oo. O, di ba? Tama. Paano mo
sasabihin kay Gaga na na maganda siya sa panggalatok? Oh, sige, sir. Kahit napipilitan ka na, sir. Sige na. Ayusin mo. Ayan. Maganggana ka. Ha? Maganggana siya. Maganggana siya. Ay, may sasabihin ako sa'yo. Balbalag ang bao ko. Ana? Balbalag ang bao ko. Balbalag ang bao. Ano yun? Hindi ko alam. Sabi ng anak ng nanay ko sa akin, anak, pag may nakita kang taga Pangasinan, sabihin mo, balbalag ang bao ko. Anong ibig sabihin nun, sir? Ano? Takriti ugi na. Ay! Ay, wala ka nun. Ha? Wala ka Wala. nun. Tanga, meron tumatayo pa nga, bobo. Akala ko tumatae lang. Oh, Ito na. Ang kakatay ni sir ay... Yun na. Yan na. Ito. Kaya tatayo lang siya. Ayan. Pakinggan po natin once again, sir. Ruel! But I'm a creep. Check. So lately, been wondering Ay, where KJ nyo. Ang KJ. to take my place when I'm gone. You need love to light the shadows on your face. Hypocrite, a wave shall fall and pour upon us all. In between the sand and stone, could you make it on your own? If I could, and I would, I go wherever you will go, whether up high or down low. I go wherever you will go, and maybe I'll find out the way to make it back someday, to watch you, to guide you through the darkest of your days. If a great wave shall fall and fall upon us all, then I hope there's someone out there who can bring me back to you. If I could, then I would. I go wherever you will go, whether up high or down low. I go wherever you will go. Run away with my heart. Run away with my heart. Run away with my love. I know that just quite how my life and love must still go. In your heart, in your mind, I'm stay with you for all of time. If I could, then I would. I go wherever you will go, whether high or down low. I go wherever you will go. If I could turn back time, I go wherever you will go. If I could make you mine, I go wherever you will go. I go wherever you will go. Grabe naman susunod. Thank you. Palakpakan po. Boss, thank you. Yes, oh. Palakpakan naman. Nakakaloka naman tong ato. Oo. Ayan, maraming salamat po. Ayan, Boss Ruel. Ayan, from Pangasinan. Para may tinuturo pa sila doon. Sino? Nasaan? Sang banda? Ayun, sa likod. Ah. Lapitan mo, Fortunation. Halik, Be. Anong pangalan ni Bebe? Eh,
Siya yung pinaka-busy kanina pa. Boss Kyle! Boss Kyle! Ay, sasayaw lang. Be, halika na rito. Ay, Sayaw lang daw, hindi daw kakampi ko yan. Halika rito. Oo. Sayaw Anong lang sayaw daw, ang gusto niya? Anong sayaw daw? Anong sayaw? O, Beshi, halika na rito. Any song, any rock. Si Siwit daw. Ayan, here's another song request. Budot daw, Fortune, oh. Alright, come on everybody, let's dance. Come on! Hey! Asan na po si Sir? Awat ko dinugmaan, ka ay ayon ma. Eto. Intaro kaama, sisir na ata. Nukadnook kumanyo, tukayan na taimayo. Isunga amaryo, sa tuon sisiwit ko. Come on everybody! Sisiwit ko, sisiwit ko. Lumawaak, buru-burun ko. Sumura, noong kumaryo. Nasakon, di ng paa mo. Let's go! Ala, nauma, dapat ka nagsalan. Sisuit, Asan na sila? isupot na nandalong sino ang maamamaan siya. No, yun yung maamam mo, mang pagkada kayo. Tapno maong kumaryo, sa doon sisiwit ko. Sisiwit ko, lumawa, buru-burun ko. Sumura, noong kumanyo, nasakon, di ng paa mo. Nasakon, di ng paa mo. Sisuit, sisuit. Alright, mukhang wala namang sumayaw. Kapag beat mo nga napansin Mala. Oo nga, nakakaloka naman to. Baka may energetic pa tayong pwedeng sumayaw dyan sa likod, oh. Budots ka no, tingnan no, budots. Gusto yung buto? Before po namin i-play yung budots, pwede po ba dito tayo ngayon? Dito tayo sa harap. Oh, mas masaya Dito po yung tayo sarap. sa harap before po namin i-play yung budots. Yes, come on. Alam kita, budot. Tag 5. Yes. Hello, may kayon! Alright, Come on, everybody! Let's go! Sayaw mga choy. Hey! DJ!
Kusinero natin, come on! Come on, sir. Kusinero ka, no? Nada rin. Come on, energy! Kaya pala. Hey, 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 Kaya pala parang nalipis. Usap ko di ang asawa, pilit ko di anong doyan. Walang ibangin, ako rin pinpin. At may sukay kung kunana, uray, pagkitong masulit ang iwang lukot kudir. Ay kumain kita. Ay rin kun-kunin kumangat, kun-kunin ang katin. Ay inabi, ang ibot-ibot kitain. Kutun na ka ng jacket. Ay kakandaan, lumapagsayanan. Nagkatilang mas laaba. Hindi mo ko, kung tatalo. Kaya kulain kay bakla. Kay bakla para sa una mahalipin ka. Anang sakna, bakit iantaw na? Ayun, kukunin kumagat, kukunin na katin. Ari kapin, tito-tito kitain. Kutun na kaya kulain hentay. Kumuna na po! Basta po na makulimit na. Kakandaan, lumabaga, nakakagatilang maslang. Ano? Nasa ayun, kukunin kumakan, kukunin ang kabel. Ang kabel, ang tibok-tibok kitain. Kutun na kadak. Ay kakandaan, nagkatilang maslaba. Hindi mo Mga dyan! Kaya kapit, ang tibok-tibok kitain. Nakadaktak. Ay kakandaan, lumaganda, nagkatilang maslaba. Hindi Tutol kita. Hindi mo kung kita nalo. Yeah! Thank you so much. Ayan. Yung mga sumayaw kanina, pakicheck po yung cellphone po ninyo. Yes. May nahulog Yan. ata. Ay, wala daw silang cellphone. Ayan. Ay, bahala kayo, Ray. Meron Hoy! din cellphone. Ay, Telephone salamat po sa 500. May iloload na kami sa cellphone na to. May request, another request yan. Ayan, meron pong nakaiwan ng cellphone niya sa harap. Ha? Sino po? Yung wallpaper niya si Papa Jesus. Ah, Good. sa'yo po. Ay, may premyo. Ay, wow. Wow. Ako na nga Yung po nahulog yung cellphone mo tapos mag-aas ka ng premyo. Wow, ako na nga po nakapulot.
Ayan. Dapat pasensya na po. Wala din po akong pera. Ayan. Yes. Tataya na lang po kami sa inyo, Pumbyang 12. Oh, hindi siya Maraming salamat. nagpapataya. Ayan, at this time, ayan, meron pa tayong another song request. Ayan, nagbigay po sila Na naman? Ayan, down payment, 500. Ha? Down payment pa lang yan. Ano ah. yun? Oy. Akala ko request nila yung down payment. Ano yun, Fortune? Ikaw sana. Ikaw sana. Ayan, request po ulit niya, no, ni Boss Nail. Ayan. Ayan. Fortune, katatapos mo lang bang kumain? Mukhang busog ka pa. Oo, busog pa ako eh. O, sige. Dito ka kasi sa gitna, Day. Request nila ay ikaw sana. Ipapalabas natin ngayon si Ogie Alcacid. Okay, Alcacid pa Ang to. dami naman siguro na eto, no? Oh, kayang-kaya mo yan, Fortune. Okay. Alang-alang sa request ni... Kaninong request Sir to? Neil. Sir Neil. Eto. Gusto niyo po bang makita si Ogie Alcacid in person? Uy, eto na. Matutungayan natin gabi. Pero wala po si Ogie. Ayan. Ogie and the Cockroaches. Oh, tama. Gucci Ayan. in the crowd. Which is... Ogie. Uy, kaya yan ni Kuya Fortune. Kayo na. Ayan. Ngayon ang lalabas po ay Boogie Alcacid. Oh! Kasyang Boogie. Ogie yun. Okay, ito na. Ngayon mo lang tututugtugin, Fortune, with the Neuro Band. Tama. Tama? Ayan. Oo naman. Siyempre, go. Palakpakan naman tayo lahat! Nako. Sa buhay natin, mayroong isang Magpalakpakan naman tayo na. Sige. mahalin sa sambahin. Sa buhay natin, mayroong isang bukod tanging sala at iibigin ng tapat. Ngunit sa di sinasabihan pagkakataon at para bang ika'y nilalaro ng panahon, may ibang makikilala at sa unang pagkikita may tunay na pag-ibig na madarama. Come on, everybody, sing me! Bakit ba hindi ka na kilala na ako'y malaya pa at hindi ngayon ang puso ko'y may kapeling na? Bakit ba hindi ka na kilala na ako'y nag-iisa? Sino ang iibigin? Kiss naman, kiss! Ikaw sana. Yan, oh. Nasa mga gusto sumayaw dyan mo. Di mo napapansin sa bawat araw na kasama mo siya, kapiling ka niya. Bawat sandali punong-puno ng ligaya at saya, damdamin ay iba at sa di sinasadyang pagkakataon at para bang ika'y nilalaro ng panahon, bigla kayong nangyayakap, mga labi nyo'y naglaban, ang inyong mga matay. Pwede po dyan. Katanungan, nangangarap. Sige, sayaw po kayo. Let's go! Come on! Bakit ba hindi ka na kilala na ako'y malaya pa at hindi
puso ko'y... Come on, Sir Ruel. May kapiling na, bakit ba hindi ka nakilala na? Ako'y nag-iisa, sino ang iibigin? Bakit ba hindi ka nakilala na? Ako'y malaya pa, at hindi ngayon ang puso ko'y may kapiling na. Hindi ka na kilala na. Ako'y nag-isa. Sino ang ibigin? Ikaw sana. Yes, maraming salamat po. And Boss Dale, thank you so much. Dire naman ni Kuya kumanta. Oh. Ayan, maraming salamat, Boss Roel, at saka si Bossing. Thank you. Ayan. Ayan, at this time, dahil sa kantang Ikaw Sana, nagbigay po sila ng... Ayan, meron pa tayong another Ano yan? 500, a total of 1,000 pesos! Maraming salamat, Bossing. Yes, maraming salamat once again to Sir Neil and Ma'am Ren sa mga compliments po na binibigay po ninyo sa amin. Oo, ayan. At saka meron pa po ba tayong mga request dyan? Si Ma'am Ren kaya. Ma'am Ren, do you have any requested song po? O kaya sa may likuran? Total, sila naman po ata nang nakalaklak ng 5,000 milligram na Centrum. Sila yung may energy ngayon. Meron po ba tayong mga request dito? Oo nga. May favorite song po ba kayo, Ma'am Ren? Sila sir kaya, dito, yung mga kumanta. Through the Ren daw. O kaya temperature check muna natin sila. Ano? Hello. Siyempre. Hep, hep! Ay, wala na. Isa pa. Dito daw. Nag-expire na yung Hep, isa. hep! Wala na. Ang hina. Alam nyo, may pinakamalakas na sigaw at palakpakan magkakaroon daw ng premyo. Ay, anong premyo? Isang paris ng boots. Hindi, yung bigas, tig-isang Oo. butil. Ayan. Dito kaya. Hep, hep! Bo! Ay, baka may mas gusto nila to. Sumigaw! Lahat ng virgin! Ay, Feeling wala virgin ng naman virgin to. dito. Isa lang? Ako lang. Honest sila. Lahat gamit na gamit. Eto. Ito daw, virgin. Eto. Sumigaw! Lahat ng lasing na! Yun si engineer. Si engineer, lasing. Inakop na lahat. Pasok Sheila. Sheila. Sumigaw! Lahat ng single! Ay, kunti lang. Konti lang Hindi, na. wala. Lahat talaga. Wala na silang energy! Ito, alam ko to, marami to eh. Yung mga kusinero, tanungin nyo. Si Ate Hazel. Ito, gusto ko tanungin. Alam ko maraming nakaka-relate dito. Sumigaw ang lahat ng walang pera! Yun pala eh. Ano pala? Sinasabi ko na nga ba dahil? Diyan tayo. Alam mo, dyan tayo talaga. Huwag po kayong mag-alala, pati po kami. Wala po kaming pera. Naku, alam ko na kung sino hindi ko pagnanakawan. Charis. Okay. Pare-parehas tayo. Total, medyo okay na naman pa pala tayo. Ayan, we're gonna give you another song. A And, song coming from Aegis. Yes. Talaga ba? A song from Aegis Medley. Come on. Wala po ba tayong mga Sama na. Wala na, naka-boring naman. Go, Kuya Ayan. Kaya mo ba? Ayoko na. Ayaw. Pwede na yung sumabay. Come on. Masdan mo ang buhay ko. Lagi na lamang ganito. Siyang nagmamahal ang puso ko. Dahil ang buhay ko'y laman
Nananaginip ng gising, nakatulala sa hangin, nagsusuminhin damdamin, kahit halik lang ang akin. Napabaliw ako sa'yo, bawat silap mo ng puso ko, sa isang sulok na lang umiibig sa'yo. Sinta, umiibig sa'yo. Sinta, umiibig sa'yo. Sabi mo, Ikaw ulit. di mo na ako mahal. Bakit ba? Ano ang dahilan? Di ba't sumumpa ka ba? Na tayo lang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 mahal na mahal kita. Bakit ako ngayon'y hate mo? Bakit bigla kang nagbago? Bakit wala nang sweetness mo? Ano man ang dahilan, ako ay pagbigyan. Let's start it all over again. Bakit nagiliw ko? Nasaan ka ako? Sa bibigyan mo halik, ligaya ng damdamin. Sa tuwing sisilay ako sa'yo, tumitibok ang puso ko. Giliw mo, isang puso mo, itong awit at pag-ibig ko sa'yo. Hangalin mo, dito naman tayo, nambito. Hangalin mo, nambito. Bakit iniwan mo ako? Hangalin mo, hello po, nambito. Bakit iniwan mo ako? Awat na awat. Wala pa rin. Wala pa rin. Ayan. Wala pa ba? Wala talaga. Wala. O, sige. Meron ata silang request dito, binubulong ni Sir. Sabi niya, Ayan, humuhugot si Sir, oh. ano yung inugot mo, sir? Iwar mo, Sir. Awan-iwar Cellphone. yung apo dito. Alright, kanta ka nun ni Sir. Anak, nagan na. Ananaga mo, Sir. Naklak. Ananaga mo, Sir. Ayan. Friend, alaw may kang aro dun, Sir, tumartaray dati oras tayo. Alaw, Umartaray, agjag-jogging. Parang makamatam, alan. alaw may. Apa, parakmot. Wow. Alright. Ayan, lamig na lamig si Sir. Tama. Ay, ayan, no? Ready na siya sa bagyong Dante. Okay. Alright, palakpakan naman po natin si Sir Efren. Oo. Yes. Taas ng energy ni Engineer. Alam mo ba kung anong paboritong moto ni, ni Ano? Sir Efren? Ano? A friend like you is a dream come true. Oh. Yes. A friend yon, a friend like... Ganun ba? Mali. Ito naman. Ayan, baka pwede rin yung mga kusinero natin.
Ayan, Ate Ren, pwede rin pakantayin natin yung mga kusinero. Pagkatapos po ni... Ay, ito na yung ano. Ayan, kusinero daw. Ayan, isang kusinero natin to. Tsaka yung mga kusinera din po, baka meron. Ayan. Para lalaki at tsaka babae. Nakaon na po yan, sir. Ayan o. DJ. Sound check. Palakpakan naman po natin si Sir Efren! Woo! Ayun o. Daming fans. Wait lang po. Ayan. Hintayin po natin yung mic. Galing pa po siya ng Singapore. Ina-sterilize pa po. Tama. Dinidisinfect. Si Sheila. Ay, may request ulit to. Oh. Eh, lapitan mo. Ay, ayan. Sige. Sound check. Don't lose your way with each passing day. You come so far. Don't dreams are for weeping. Wonders are waiting to start. Happy birthday po. Leave your story, faith, hope, and glory. Hold to the truth in your heart. If we hold on together, I know our dreams will never die. Dreams just true to forever. When love rolls by, for you and I, souls in the way must learn how to get. Seek out the star, hold on to the end. Valley, mountain, there is a fountain, washes our tears all the way. Walls are swaying, someone is praying. Please let us come home to stay. Itaas ang mga kamay. If we hold on Come on, together, I know our dreams will never die. Dreams just true to forever. Where clouds roll by, for you and I. When we are out in the we'll dream about the sun. In the dark way, build the light, warm our hearts. Everyone, itaas ang mga kamay. If we hold on together, Sige po. I know our dreams will never die. Dreams just true to forever. Aside, our souls can fly. The clouds roll
boy. Thank you, thank you. Yes. Yes! Grabe naman si Sir. Ayan, maraming salamat po. Ayan. Oo. Ayan, at this time, and meron din tayong another song request. Ayan, yung, friends ni Boss Nail. Ayan, akala ko yung Secret Love, pero tinanong ko talaga, Secret by Heart. Ayan, at saka I Love You. I Love You Too. Yun ba yun? Ayan, by with Celine Dion, iba yan? Celine Jones. Celine Jones. Alright, at this time, man, here's another song request. Maraming salamat at dahil dyan, nag-pay po sila ng San Mig Live para sa akin lang. Alright, here's another song request. Let's go! Willing to deep light, just lighting lights that never grow. And here we are together, standing closer than we are. But we're still standing here, untouched, too scared to make a move. We want so much to touch, and we can wait forever. We know it's dangerous for us to be together. Ay, kumanta mga nakakalam ka mo! How do we ever keep this secret? How do we keep it in the dark? And if we dare to taste our weakness, how will you tell? So many times I tried in bed to close my eyes and pray it goes away, but I can't stop myself from feeling. To let you go would be too much for me today. How do we keep this secret? How do we keep it in the dark? And if we dare face our weakness, how will we tear ourselves apart? How do we keep this alive together? You know right from the start. How do we have to keep this secret or forever stay apart? I can't help thinking that I'll get to right. How much I miss you, it's so hard to hide. How do we ever keep this secret? How do we keep it in the dark? And if we dare to taste our weakness, how will we tear ourselves apart? How do we keep this alive together? We know right from the start. How do we have to keep this secret or forever stay apart? Yes, that was Sheila. Yes, thank you so much for that song request and sweet compliment. Yes. And at this time, and here's another song request.
maraming salamat.